21 anyos na Pangasinense, top 1 sa katatapos na Mechanical Engineer Licensure Examinations. Atin siyang kilalanin sa report. Answered prayer na may tuturing para sa 21 anyos na si Nathaniel Beaver Apostol Mendoza ang pagpasa sa katatapos na 2021 Mechanical Engineer Licensure Examinations. Taimtim daw ang dalangin niya sa Panginoon na makapasa sa board exam. Pero sobra-sobrang pagpapala pang nakamit niya. Nakapasa na sa board exam. Abay, top 1 pa sa rating na 90.05%. Sino raw ang hindi mapapa-hashtag thank you Lord? Mahilig rin mang joke yung mga kaklase ko. Kaya yun, biglang nire-check na po namin lahat, dito ganyan. And naghihiyawan na sila yung mga barkada ko po nung nag-group chat rin po kami. Oo. Pero ngayon, parang hindi pa rin po nagsisink in. Bata pa lang si Nathaniel, seryoso na siya sa pag-aaral. Siya ang panganay sa 4 na magkakapatid. School principal ang kanyang tatay, habang public school teacher ang kanyang nanay. At sila ang kanyang inspirasyon sa kanyang journey to success. Hindi raw naging madali para kay Nathaniel ang pagre-review dahil sa pandemya. Thank you po sa kanilang lahat, sa support nila, sa overwhelming support, at sa paniniwala at pagtitiwala sa akin. Doon ko rin po kinuha yung determination ko kasi naghihirap sila dito, nagsisikap sila, bakit hindi ko na rin po gawin yung best ko sa Higit pa raw sa karangyaan sa mundo ang nakamit na tagumpay ng panganay na anak ni Mami Elizabeth. Bunga raw ito ng pagsusumikap at pagtsatsaga ng anak. As a mother po, very proud po na nakamit po niya yun at para po sa akin ay parang answered prayer din po. Pasok din sa top 10 sina Christian Justin Sese, J. Shea Bagidudol, Marvin Luis Ferrer, Carlo Ornieta, Emmanuel Villasin, Alec Christian Cervantes, Jezreel John Sanadan, Brian Dominic Dinglasan, Earl Jericho Recalde at Mario Ibay. Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.